Huwag na bahala doon. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, kung ibibigay, bakit hindi? Okay. Oo. Bakit hindi? Baka dun sa kabila sa kuya. Wala. Sabihin mo na. Ayun. Daw kami ng madako. Hindi naman yan yung Wala nang iba. Hindi, mas bago yung ito. kanina kay kuya, kulay white yun eh. Mas bago ito. Wala nang iba. Hindi ko lang bawal. Hindi, saan doon nakikita niya yung motor niya, iba na yung gumagamit. Nanginginig din yung pagkaano. Hindi niya yan sisikahin, pero pag sinilan, ay sisikahin na yung pala kasi ang kaya naman, hindi na mo si Lolo o ano na. Hindi yung sabi ko, hindi yung KK, basta nasama o saan nasama. Sabi naman eh. Ano yan? Eh? Bakit? Hindi. Okay lang, darating din yan. Meron ka pang picture na yung office. Oo. Kung noon na. Dalawang lilo din. Ako mo mag-anak. Ay, ano nangyari? Pagkali na. Quanto po per arma? Masura. Hoy, tara na dito. Oh, dali! Dali na! Layo ka muna! Oy!
Ano sila ang karamihan nila. Ito yung mga cocktail dito. Cocktail ba? Ito yung Matakot ko din. umamig. Pagod. Oh, bakit nandito kayo? Kala ko bilagay sa Hmm? magkano ba ang dito? Three. Yung sa atin? Picture daw dito, ma'am. Agi. Okay. Agi. Ay, tayo, may GoPro naman si Kuya Jun. Ah, Kada picture na gano'n, titignan Oo, mo. wala akong tayo. Tapos titignan na agad siya kung ano isesend niya sa Oh, di kanya. ka yes. Ito naman. Ba siya? Ito. Sa likod. Ang sa likod. Kuya. Kuya! Kuya, ko naman. Tara, birthday tayo ulit. Nakita ka mag-picture na tayo sa gate. Ay, ay. Sige po, mamaya na lang. Mamaya na lang. Bakit gala lang? Mainit. Ito si Kuya. tama yung kinis nila. Pumuhos ako ng 82. Saan sila nakuha? Wala daw. Tinanong ko na picture mo, bakit hindi? Kakain mo mag-video.